Usa kaming gabi mga angkol og mga ante. Tugutin na sab ko ninyo nga mga hinasabtag katahuran karong mga orasa. Mga show. Mga kabisyo. Kumusta naman kayo ngayong gabi? Alam mo, Col, ante, no? Anong araw na ngayon? Biyernes na. Ang bilis na dumaan yung mga araw, no? At akalain mo, Friday na pala ngayon. At dahil Friday, meron ka bang lakad mamaya? Or nasa office ka pa ba dahil nga wala diyot? Wala ng pera, naubos na, binayad na lahat sa mga due date ng buhay. Andyan yung Meralco, andyan yung sa tubig, may pang tuition pa ng mga angkol sa kanilang mga eskolar, at ibang pang mga pinag-uutangan. Pero good for you dahil yung inutangan mo sa wakas, nabayaran mo na. Alam mo mga kabisyo, no? May mga iba't ibang mga bagay talaga na dapat bigyan natin ng halaga. Yung mga bills ng ating buhay, no? Ginagawa kasi ng iba dyan, lakwatsa muna bago bayad ng mga obligasyon. Wag ganon. Dapat unahin natin yung ating obligasyon. At syempre naman, ang mga kabisyo, no? Sa mga nakatutok sa atin, good evening po sa mga nasa biyahe ngayon. I'm sure marami pong naiipit sa traffic. Ang dami, no? Especially pag dumaan po kayo dito sa may Baclaran area. Ayan, yung flyover po going north, no? Hindi na po yan madadaanan. So naiipit lahat ngayon dito sa may gilid ng flyover EDSA sa Rojas Boulevard. Yung iba naman, mga tuplok po kayo. Say tuplok god. Dito na dumadaan sa may Macapagal area. Huwag ka dyan kasi may mga maraming ganap ngayon dyan. So maraming may alam dyan. Akala mo ikaw lang, ha? Isa ka rin sa mga naiibit. Pero okay, mas alright yan mga kabisyo. Dahil nga andito pa rin ang ating programa simula alas 9 ng gabi hanggang 12 midnight. Siyempre, mga pinag-uusapan natin yung mga dating gawi natin, no? Kumbaga, sa bagay, ikaw, taga-probinsya ka, kagaya ko rin, no? I'm from the province, I'm from the Visayas. So, ganap natin, maraming mga ganap. Unang-una, walang masyadong traffic dun, Oo, totoo yan. Sabihin mo, 5 minutes, 10 minutes, andun ka na sa iyong pupuntahan. Pero dito, kamot. Diba? Kaya ito nga mga kabisyo, naisip ko ngayon kasi parang may nakita po akong picture. Picture na itinago ko sa aking wallet. Dati kasi dati may wallet po ako na nilalagay po sa aking kigol banda pero dahil nga sa nangyari sa akin na sumakit yung aking kigol, yung may bandang buttocks ba yan? Sa may sampot ba? Kaya pinagbabawalan na po akong magdala ng wallet at ilalagay dito sa may likuran ng ating lubot So may nakita lang ako tong picture. Yan. Nung nakita ko yung picture, agad-agad kong naalala yung mga dati, di ba? Mga dating yung mga nangyari dati, no? Kaya naisip kong bigyan natin ng halaga pag-uusapan po natin etong mga bagay na magagawa sa atin ng mga lumang larawan at videos na meron po tayo. Alam ko, sa'yo, ikaw Col, no? Ikaw ante, no? Meron ka pa rin mga naitagtagong mga pictures at videos. Banggitin ko na lang to. Wala na siguro tong mga brands na to, no? O kung meron man, baka nag-iba na rin yung target nila. Diba? Andyan yung Kodak. Kodak. Nagagamit na nga yan Col, pakodak ta dari, Col. Oo. Pag sinabi mong pakodak, dapat spotting. So, naalala ko yan dati, no? Pag hindi kami makakapagpa-picture, kapag hindi naka-spotting, hindi naka-well off ba, hindi naka-tuck-in, ka-insert, hindi naka-forma, yun ang ibig kong sabihin, spotting. Si Manong driver ngayon, ayan, kung ikaw ay isa sa mga pasahero ngayon ng isang taxi driver, ng isang grab driver, kaya lalamove, pag medyo yung formado, spotting ang pangalan niyan. Ayan, shout out sa mga spotting dyan. Dati pag bawal talaga pag nagpapapicture ka na hindi ka naka-spotting, naka-forma. Kasi
Sayang yung 12 shots, no? 12 shots o kaya 24 shots o kaya 32 shots lang. Ganon yun dati. Pero ngayon, hala, kahit na anong klaseng picture, kahit na nakahiga, kahit kuhan kayo, kaning hugaw-hugaw, madumi pa yung forma, hala, pictures, kuha ka na. O kaya may kasama pang video, di ba? Pero dati, yung mga may video lang, yung magkakaroon ng espesyal na selebrasyon, halimbawa, kasal, yan, matik yan, may video yan. Minsan, pag medyo yayamanin yung tatay tsaka yung nanay, may yung baptism, merong videos, di ba? Ganon yun. Kaya, eto mga kabisyo, na-post ko sa aking FB account, no? Sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay doon, pakilapag mo nga ang luma niyong picture na hanggang ngayon naitago mo pa. Anong naalala mo sa picture na yan? Naalala ko, meron ako doon na wallet dati, di ba? Siyempre, nagkaroon tayo ng jowa eh. Anong nakalagay doon sa wallet? Siyempre, picture ng imong trato o imuhang uyab. At saka sa likod niyan, may yung picture ng graduation picture ngayon eh. O kaya studio picture pa. Ayan, pag may pera ka, pupunta ka sa studio, magpapapicture, magpapakudak, yun, tatlo yun, Agfa. May Agfa, di ba? Meron ding Fuji, yan. So yun yung mga ginagawa natin. Halimbawa, may espesyal na tao, magpapastudio shots ka, tapos bibigyan ka ng picture. Ang nakalagay sa likod, please take good care of this picture. Parang ganon. Please keep this simple remembrance of me. Parang ganon. Parang paulit-ulit na lang. At ang tanong, Col, andyan pa ba yung picture ng iyong trato, yung uyab, yung jowa mo dati nung nasa probinsya ka? Ako, nandyan pa rin eh. Itinago ko lang. Nakita naman ng aking asawa pero wala siya magawa kay dati yun. Diba? So, nung nakita mo yung picture, naalala mo na agad-agad, no? Ay, oo nga, eto yun, nagpa-picture siya sa isang studio. Binigay niya sa akin doon sa klase. Nung sinagot niya ako, Yahoo! Ay, nako. Kurog yun, no? Alam mo mga kabisyo, no, ang mga larawan at itong mga videos na naitatago sa atin, no? Naitatago natin ay may mahalagang papel sa komunikasyon, edukasyon. Marami yan, iba't ibang aspeto sa pagkikipag-ugnayan ng tao, no? Yung kasabihan nga na a picture paints 1,000 words. Pakitaan ka lang ng picture. Kayo nga, no? Naalala ko to, nung ito. Ang dami mo ng pwede ka na magsalita buong oras, no? Kung dili ka sa plagon, hoy, paghilom na diya kay banha na kakayo. Ay, patayon ba kayo? Yama na kagihapon. Ayan. Usa ka picture lang ipakita nimo, grabe daghan na ang mayama-yama ni Dodong. Ang daming alaala sa isang picture na ipapakita. Ayan, so mamaya, no? Magbibigay tayo ng mga pangunahing dahilan na nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaroon ng larawan at videos na ginagawa ngayon ng mga millennial. Swerte mo kaayo karon, no? Kasi sa pamamagitan ng picture na yan, ang dami mong mga memorable memories, memorable activities. Ganon yan. Napakaswerte ang panahon ngayon. Pero siguro, no, kung meron sigurong picture dati, no? Picture at saka videos. Yung kapanahonan namin, itong mga cellphones na nandito ngayon, di ba, Col? Ako, siguro, grabe. Nasaks pa na siguro may samuang mga trato o uyab. Ay, nako. For the meantime, no? Balik muna tayo sa ating tugtugan. Again, welcome sa ating programa. Ano si pangalan ni? Totoy na Love. Ayan, hanggang 12 midnight po tayo. Samahan niyo po ako. Ako po si Totoy Bato. Kung di gali ko nimo ubanan, ha? Lusion magyud na ako ng imong kigol. Itago na imong picture dia, ha? Baka naman mahuli ka. Dini lang sa 90.7 Love Radio. Love Radio.